para mas maganda tignan. Ano nga shop ninyo boss? Paing no? Paing shop. Ano nga area boss? Mansilingan. Mansilingan area. Ayan na. Ipa-stainless natin yung ano. Yung ram area para mas maganda tignan. So ito yung shop nila guys dito sa Paing Muffler Restoration and Repair. Dito lang yan sa Mansilingan. So maganda talaga pala dito. Daming nagpa-ano ng mga motor, mga muffler at saka affordable talaga. Before they start, but keep it fresh with regular use. You need to face our machine. Papalitan natin ano guys stainless. Pagawa natin dito sa Paing Repair Shop. Busing. Stainless natin to para mas maganda tignan. Ano nga shop niyo boss? Paing no? Paing shop. Ano nga area boss? Mansilingan. Mansilingan area. Papalitan na natin guys ng stainless para mas maganda tignan. Dito lang yung area nila guys sa may highway. Ano pa pinili? So sa yun ipa-stainless natin yung ano, yung ram area para mas maganda tignan. So ito yung shop nila guys dito sa Paing Muffler Restoration and Repair. Dito lang yan sa Mansilingan. So maganda talaga pala dito. Daming nagpa-ano ng mga motor, mga muffler at saka affordable talaga. Yan, dito lang yan sa may tapat ng Petron. Titirahin na ni Bossing yung ano. Si Bossing at saka titirahin yan dito sa ano gamitan ng ano yan, TIG. So yan na guys, sinusikatan ni Bossing yung pinakadulo. Ano yung size, maganda ilagay doon sa kapitan ng stainless. Yung butas na yan sinusikatan ni Bossing para kapitan. Ayan guys, ating Bossing para saksada doon sa ano natin rampier. So flat pin nila bunggo yung ano, ganyan lang yan guys, yung pag din ng ano guys, pinabaga mo na nila tapos ibigin yung ano.
moments later. So ayun na guys, yung finished product guys, oh. Solid na guys. So parang tabutso na. Yung rubber natin, napalitan natin ng stainless. So ito na yung kinalabasan. Ang ganda yung kastada. Ayos na ayos. Boss, ano naman area ngayon? Boss, okay lang, vlog naman ako yung ano mo. Mansilingan. Mansilingan sa Paeng Shop Repair. Ito yung ano nila guys. So ito yung trabaho ni Bossing, ang linis guys. Bila po ka Bossing, ganda pagkagawa. So ito na yung finished product guys, oh. Ang ganda guys, oh. Yun, dito lang yan sa ano, sa may Paeng Muffler Installation and Repair Shop. So ayan na si Spider, paunti-unti na natin ma-upgrade yung ano niya. Ito yung mga assistant niya. Ano pangalan mo, boss? Yung John, ikaw, bros? Jacob, shout out ng mga helper ni boss. So tayo alis na. Thank you, boss.